Hi guys! Welcome to my channel and this is Ed's Journey. It's another video, another vlog for today. So, handy work tayo today or woodwork tayo today. Kasi meron akong, actually since Monday, I've been planning to do this. Kaya lang, ang weather dito ay laging naulan. So, today, makulimlim pero wala siyang ulan. Kaya I will take this opportunity para gawin ang project kong ito. It's plant, ano bang tawag dito? Patungan ng masetas, yun na lang. Kaya ito ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung temporarily na patungan ng aking mga halaman dito sa loob, which is my indoor plant na nabili namin. Pero ang ganda ng mga patungan sa ngayon. So, we'll showing you this work. Okay? So, sa ngayon, kita nyo naman, pagka sa Pilipinas, itong halaman na ito ay nahihingi mo lang sa kapitbahay. Pero, this is 12.95 pounds dito. And, ang ganda ng patungan niya, guys. O, diba? Shoe boxes. Yan ngayon yung patungan ng aking halaman, which is suit na suit siya dito sa tabi ng piano ng aking Mr. Christian. Ayan. So, ito yung halaman, nababagay siya dito sa tabi. Itong maliit na halaman na to, na para siyang cactus, hiningi ko yan sa nanay niya. Nung pumunta kami ng Burnham-on-Sea. Ayan. And then, yung isa naman, halaman ko dito, tignan nyo to yung aking puzzle work, guys. Nabuo ko na lahat ng mga gilid-gilid. It's going. Ginagawa ko lang ito pagka yung naupo na ako dito sa sala or nanonood ako ng Married at First Sight, Australian. And then, ito naman yung isa. Hate na hate niya lumabas. Alam nyo kung bakit nagganito ito. Nung medyo maganda-ganda yung araw sa labas, at nilabas ko siya ng konti para man makatikim siya sana ng sunlight. And then, nung medyo naambon-ambon, nilabas ko din siya para makatikim siya ng konting ulan. Pero ayaw niyang lumabas. And then, binalik ko siya dito sa loob. Naging maganda siya, naging ano siya. Tapos, nawala yung mga ganit-ganit niya. Pero nilabas ko ulit, naging ganito ulit siya, guys. Kaya, na-find out ko na ayaw niyang lumabas ng bahay. Gusto niya dito lang sa loob. Napakaselan niya. Pero, ang ganda ng dahon niya. Ayan. Binili ko ito last December. And then, ito ngayon yung patungan niya. Actually, yan, stool yan ng paa. Ayan. Pag gusto mo i-relax yung paa mo, dapat ito ang tungtungan ng paa mo. Pero ngayon, temporarily, patungan ng aking halaman. So, ito ngayon yung gagawan natin. Patungan ng aking mga halaman dito sa loob. So, tara guys, samahan nyo akong gumawa ng patungan nila. So, nandito na tayo sa aking woodwork area. So, meron ako nitong wood na ito. Ayan, nakita nyo naman, nasukatan ko na siya. So, try kong gawan siya ng design sa gilid. So, hopefully, mag-work siya. So, meron kasing mga extrang ganito rin. And then, ito, meron pang isa dito, nagagawan ko din. Kaya lang, is mas, ano siya. Yan, mas maliit. Ganon din siya kahaba. Mas mahaba ito, pero mas, ang tawag nito, mas short yung ano niya, yung lapad niya. Mas malapad itong isa. So, ito ngayon yung gagawin natin. And then, ito, naanuhan ko na rin, ganito na rin kataas yung mga paa niya. So, unahin muna natin yung isa.
guys, hindi ko mahanap yung aking pen. Kaya kumuha ako ng iba. Ayun. Tanga ko talaga. Ayan, so meron na akong dalawang pen. Kasi kailangan nating measure pa ng 4.
Alright guys, so papasok ko lang dito sa bahay. And I just want to show you kasi trinay ko siya. As I have told you just now, kasi nalobat ako. Ngayon naka-charge habang nandito ako. Pero gusto ko lang kayong i-update dito sa stool na ginawa ko para sa aking mga halaman. So ito na siya guys. Diba? 4 legs kasi mas ano siya, na ganyan na lang. Nanyo. Kailangan ko siyang i-straight kasi hindi siya straight. Pero okay na yan. Ayan. Tapos ito yung isa. Ayan guys. Diba? Supposed to be ang plan ko is screw. Kaya lang hayaan nyo na. Ganyan na lang siya guys. Tapos gusto ko sana siyang lagyan ng design dito sa gilid. Kaya lang ang ginawa ko na lang is ayan medyo fininis ko naman dito sa gilid niya para mas maganda naman siyang tignan. Ayan. Hindi nga siya perfect dito sa ano niya kasi itong wood na ito guys is parang yung mga alam niyo yun, yung mga galing ng IKEA na mga kaya pagka nababasa sila yung lumulobo, ganyan. Tapos nilagyan ko ng nail, naglobo doon sa niya, doon sa loob. Kaya parang may gap sila dyan sa gitna. Ayan, dahil nga meron na siyang parang bukol dito sa gitna niya. Kaya yan. So, I have to stool. So, ang gagawin ko na ngayon is pipinturan ko sila ng like light pink. Kasi, pero puti na, parang puti na rin yun, yung parang ginamit kong paint doon sa shelf na ginawa ko na para sa bathroom namin. So, ito para sa mga halaman ko doon sa my living room. So, ayan guys, pipinturahan ko na itong dalawa na to, diba? It's my woodwork. I love woodwork. Ganyan. Hindi man siya perfect, pero ang mga wood na ginamit ko guys ay puro mga gamit na. Ayan, hinati-hati ko lang sila. Ayan, puro mga slab kung tawagin. Tapos ayan, gawan ko na siya ng stool. Bibili ka. Is parang yung stool na nakita namin. Pero yung paa niya is wood. And then marble dito is 27 pounds. O ito, puro mga scratch galing doon sa cottage namin. So, ayan guys, meron na kaming free stools para sa aking mga halaman kasi gusto kong magkaroon sila ng sarili nilang stool. Kaya, alright guys, habang charge ko ang aking cellphone, kailangan ko ng pinturahan siya ngayon kasi medyo lumabas na si Mang Araw. Mang Araw talaga. So, there you go guys. This is now my good work, good work, good work. Diba? Alright, we'll see you again later guys after na mapinturahan ko. So, yun na guys, yung aking stool na ginawa para sa aking mga halaman. Napinturahan ko na siya. Pasensya na kayo, naputol kanina yung aking video habang nagpipintur ako kasi nga lobat ako. Pero ito na siya guys. Ayan. Parang ang laki niya pero hindi, maliit lang yun. Like, yan, inches siya. 8 inches kataas. Yan. So, napinturahan ko na siya guys. Ewan ko kung okay na siya. Okay na siya guys. Pwede nang
lagay sa loob. Ito yun ha. Kasi kanina pa, pagkatapos kong nagpintura kanina, is, I think okay na rin siya doon sa ilalim. Ayan, pwede na. Tapos ito kanina, nasa garden ako. Ayan. So, pwede na natin siyang ipasok guys. Para ano, saglit lang. So, ito na guys yung dalawang stool natin na ginawa ko kanina. So, as you could see naman, I think I needed to wait. Kailangan natin siyang makita ng maayos. Wait lang ha. Yan. Kita nyo itong aking stool. Ito na sila. Nakapasok na sila dito sa loob. Papalitan na natin itong aking imported na stool para sa aking halaman. Tingnan nyo guys. Itong halaman na to. O diba? Nahingi lang natin ito sa Pilipinas. Oh. 12.95 pounds. So, yan. Ready na siya. So, saglit lang guys. At, ano ko. Lalagay ko tong cellphone ko sa tripod. Ayan. Pasensya na kayo kasi yung aking light sa aking window. Saglit na lang. At iko'y anuhin natin. Yan. Para mas makita ninyo. Or hindi. Sa may pintuan ko pala yun guys. Kaya madilim na tuloy. Nagmukha na akong multo dyan. Ayan. So, yung ano ko yun. Dun sa may pintuan pala siya. Ganyan na lang. Sana may makikita kayo. Behind the door is yung ilaw. Kasi binuksan ko yung aming ilaw. Ah. Wow. Tanggalin na natin yung price niya. Alright, nilagay na natin. Yung isa naman, dito naman tayo sa kabila. Ayan na siya guys, nilagay ko na. O diba? So dito naman tayo ngayon sa kabila. Ayan. Kasi yung patungan ng halaman kong ito is, ayan. Kailangan kong anuhin itong, ano ko kasi, yung puzzles ko ay nandyan. 6 puzzle. Ayan. Ang stool na ito talaga is para sa paa. Ayan. Stool yan para sa paa. Ayun, papalitan na natin siya ng, well, hopefully that will be strong enough, yes. So, yan na siya. O, nakita nyo naman siya, guys. O, diba? DIY stool para sa aking mahal na halaman. Ayan. Iayos natin ng maayos. Ayan siya, guys. O, diba? Okay na yan. Hindi naman siya ano basta-basta matutumba. So, ayan. Meron na siyang magandang patungan. Ayan. O, kita nyo siya guys. Diba? DIY stool para sa aking halaman. And then, the next one is, tadan! Wala na siyang magic. Alright. So, thank you so much guys for watching this video. Another DIY for me. For my plant pala. Hindi para sa akin, kundi para sa aking halaman. Ayan. So, puti yung aking pinintura kasi nga, gusto ko yung may kulay dito talaga. Ayaw ko ng dark. Ayaw ko ng green. Ayaw ko na ng brown. Kasi nga, brown na lahat. Ayan. Excuse me. Oh gosh. And yeah. So, thank you so much guys for watching. Please don't forget to subscribe if you are new to my channel. And like this video kung nagustuhan ninyo. And don't forget to
click the notification bell button down below para lagi kayong updated kung may mga bago tayong video na maia-upload. So, thank you so much guys for watching. Until on my next vlogs. Bye!